HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama nyo rin po ang inyong basta princess, DJ Rakitera. And welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto dahil ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Bagos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi po. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Si DJ na lang. Ano po ulit? DJ. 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 Tama po? DJ. Yes po. Okay. Ilang taon na po kayo, sir? 34 po. 34. Sang lupalop naman po kayo galing, DJ? Calabarzon. Calabarzon. First time may sumagot sa atin ng ganyang ka-generic, ha? Calabarzon. O mamili na lang tayo doon kung saang lugar talaga. Alright. Di na kami magpapaligoy-ligoy pa rito, DJ. DJ 34 from Calabarzon. Ano ang top secret mo? Hindi pa rin alam ng biyanan ko na married ako before. Hindi pa alam ng parents ng asawa ko ngayon na naging married na ako before. Oh, hindi alam ng mga biyanan mo na ikaw ay kasal before. Tama? Yes po. Pwede mo bang ikuwento sa amin kung papaano yung naging katapusan o nung ending nung first marriage mo? Actually kasi hindi siya naging maganda Mhm. kasi yung babae yung nagloko. Oh, may anak ba kayo nitong first wife mo? Wala po. Wala. Ilang years kayo tumagal? Naglipin kami ng 6 years and a half. Okay, 6 years and a half kayo nag-live-in. Pero kasal talaga kayo sa simbahan o sa West? Kasal kami sa West. Ah, sa West. And sino mga nakakaalam na kasal ka sa una? Dati, bago kasi kami maghiwalay, ilang friends lang yung nakakaalam. Mga witness lang. Mhm. But no, kasi, anong nangyari kasi is, 1 month lang naghiwalay na rin kami. Pagka-married namin. So meaning, 6 years and a half, mag-live-in kayo, magkarelasyon kayo, and then 1 week after getting married, naghiwalay na kayo? One month after getting married, naghiwalay kayo? Yes, ma'am. Almost 1 month, naghiwalay na rin. Oh. Dahil ba Sir DJ na nahuli mo siya, nalaman mo na nagloloko na siya? Yes, nahuli ko po siya. Paano paraan? Actually, yung mga kutob, yung mga instinct, yung mga kutob ko, tama talaga siya. Hindi nagkakamali yung mga kutob ko. Sir DJ, maaari po Tama ba yan. naming matanong at malaman kung kanino po ba siyang lalaki nagloko? Kakilala mo rin ba? O hindi mo kakilala? Paano dumating na nagkaroon ka na ng kutob? Kasi yung ex niya yun eh, ex niya. Actually, ex-boyfriend niya. Oo. Meron din yung lalaki, pero na-widow kasi siya. Namatay yung asawa niya.
pero meron na siyang mga anak. May anak na siya. Mhm. And actually, hindi ko naman... Actually, ilang beses akong niloko ng babae dun sa ah, guy na yun kahit may asawa pa yun dati. Pero kasi mahal na mahal ko talaga dati yung babae. Mhm. Kaya ka, Mahal na mahal mo. kaya ka nag-propose sa kanya na magpakasal na kayo. Actually, siyang may gusto eh. Ah, Siya may gusto. so siya ang nagdesisyon na, o tara magpakasal na tayo sa West, tama? Kasi parang sinasabi niya, parang wala kang plano, wala akong plano. Although meron naman talaga, kaya lang, kasi dati yung buhay hindi naman ganun kaganda. Mm-mm. Hindi katulad ngayon na medyo nakakaangat sa buhay. Mhm. Kumbaga nasa plano naman talaga yung pagpapakasal. Kaya lang dinedelay mo lang. Oo. Actually talagang yung lahat ng plano ko sa buhay, kasama talaga siya. Mhm. Oo. Kasi DJ Rocky, DJ Ritay. At di ako lang nasi-share to kasi napawalang visa na yung kasal namin. Netong una. Yes. Okay. Last month lang. Ay, actually. wow. Mhm. So, Oo. last Pero month. last month lang parang yung nangyari doon eh, yung hindi ko, nasa dulo na ng dila ko yun eh, yung paraan yung paano naging, Napa-annul kasi na kayo. kinasal na siya, napaanal niya. Yung parang Islam yung dating. Yung, basta gumasa siya kasi mas makakaangat naman siya sa buhay niya eh, kasi may magandang buhay, may magandang trabaho siya, nasa ibang bansa siya. Mhm. Mhm. Sandali lang yung sinabi mo yung Islam, may term ka na ginamit. Na, nalimutan ko lang yung mismo term naman. Pero pwede kong search dito, ay lang, magbagulo yung signal na. So, etong babaeng to, etong ex-wife mo na ito, or etong first wife mo, meron siyang ginawa, tama ba? Para mapasawalang bisa ang inyong kasal? Yes. Hindi lang siya annulment. Meron pa bang iba? Yun na yun mismo eh. Pero kasal na siya eh. Nagpakasal na sila ngayong last month. O last January ba yun? So, Nagpakasal na sila. technically, na-annul na kayo. Yes, nakakala na. Ah, Wala pa lang akong copy nung mismong papers. Sharia court? Wala pa ako. Tama ba ako? Sir, may mga nagsasabi dito? Sharia Ah. court? Victoria Court lang kasi yung... Oo rin eh. Yung pinupuntahan ko eh. Yung pinupunta. Letter S siya, sir. Letter? Letter S yung una niya. Sharia nga daw eh. Yun. Parang Sharia gano'n na nga, court. sir. Sharia court. Yun nga. Basta gano'n. Okay. Hindi ko alam kung tama ako ng Oo nga, pronunciation. i-educate nyo kami guys kung sakali mang, alam nyo yung Sharia court or process of annulment. Kasi hindi namin sigurado ni Titan Jello kung ano yung Sharia court na iyan eh. Naririnig lang natin annulment, diba? Yun lang yung medyo alam natin na Yes. proseso eh. Pero yung Sharia court, medyo Ano ba hindi yung ko laman namin yun? alam. Oo, Oo. anong laman yun? So please educate us listeners kung sakaling may idea kayo about it. Just comment dun sa aming live. Ayan. So anyway, DJ, so napasawalang bisa ang inyong kasal nitong first wife mo just last month, tapos nagpakasal siya. Tapos ikaw wala ka pang copy ng papers ka mo. Yes, ma'am. Pero bakit sinasabi mo kanina na meron ka ng biyanan? So meaning ba nagpakasal kayo nitong present mo sa church? Hindi ako sigurado San Hindi pa rin. Hindi pa. Kasal. Kaya kami hindi makapagpasal. Kumbaga hindi, siyempre dati nag-o-open. May asawa na kasi ako ngayon. Actually, I have kids na. Mhm. May kids na ako. May kids na. Bali, hindi. Nag-open kasi dati na bakit hindi pa daw kami magpakasal. Ganun. Hindi ko lang ma-open kasi. Pero alam naman ng wife ko. So kasal na kayo ngayon? Hindi pa. Hindi pa rin kasi nakasal. Okay, wait. So etong tinatawag mo na asawa mo, technically hindi pa talaga kayo kasal? Hindi pa. Okay. So, tinatawag niya lang na asawa itong kasama niya ngayon o jowa niya ngayon kasi may pamilya na sila. And yun naman yung turing mo sa kanya. Yes. Okay. Tapos tinatawag mong biyanan mo yung mga parents niya kasi yun din yung turing mo sa kanila. Mami, daddy. Siyempre. Okay. Kasi ako wala na rin kasi akong ibang parents eh. Talagang ulila na kami sa magulang. Dalawa lang kami magkapatid.
Okay. So, alam ng wife mo, pero hindi alam ng biyanan mo. Kailan yung balak sabihin? Yeah. Oo. Nag-iipon pa. Medyo marami pang gastos. Pag-iipunan. Anong ibig sabihin nung nag-iipon pa? Nag-iipon kayo ng lakas ng loob para sabihin sa kanila? O nag-iipon kayo talaga ng pera Siguro para hindi na rin sunod-sunod namin na? masasabi. Pero kasi syempre, parang okay naman eh. Tanggap naman nila. Nagpapasalamat naman ako sa natanggap nila naman na ganun. Kasi yung asawa ko medyo kasi may, alam mo yun, sa bahay para siyang, ako mas mataray pa siya sa mga magulang niya. May boses. Kasi, ang, ano ba to? Nawawala ako. Pasensya na. Okay lang, sir. First time ko kasi. Okay lang, naiintindihan Kasi ka dati, namin. lagi nakikinig lang ako sa radyo. Opo. Wala lagi kasi si DJ Rocky. Mm. Si DJ Titan Jello lagi. Mm. Napapakinggan. Eto sir, bago habang iniisip mo yung mga gusto mong sabihin, may maaari po ba akong magtanong sa inyo? Sige sir. Okay. Sir, tingin mo kung sasabihin ninyo to sa mga Biyanan. biyanan, di ba? Biyanan nyo, tingin mong magiging epekto? Wala naman siguro kasi tagal na rin. Ilang years na kayo nitong... Sir, meron kasing, hindi ko pa kasi masabi, meron kasing behind na story dun sa love story namin ng asawa ko ngayon. Ayan. Yan ang Na gusto nakadugtong namin. dun sa ex-wife ko. Okay, Sige sige nga, nga. Kwento mo sa amin Kwentuhan yan. mo nga kami, sir. Kasi yung wife ko ngayon, ka-work ko siya dati. Mhm. Actually, may ka-live-in ako na yung dati kong asawa. And then, syempre, sa office, may mga love team. Noon, merong, parang syempre, medyo nag-develop, gano'n. Di ko naman sinasabi na, di ba sabi ko, yung dati kong wife yung nagloko. Mhm. May time din naman na nagloko ako. And then, may dumating kasi yung point na parang yung girl, yung wife ko ngayon ay na-develop din sa akin. Kumbaga, mahal din ako. Dati kong ka-work. Ito na lang, DJ. Sino una nagloko muna? Yung yung Totoo? oo naman. Mas una talaga siya. Mas kaya lang tinanggap ko kasi parang nagloloko din kasi ako eh. Kaya parang sabi ko Di ikaw nga nagloloko unang din ako. Kumbaga, as a lalaki, ikaw yung may mga segue ka. Di ba? May segue yun. May segue. Okay. Hindi mo pa siya nahuhuli, may segue ka na ng mga galawan. Alam mo, bilang lalaki, alam naman natin yun eh. Okay. Pero, di ba nga, sabi nga daw, ang mahirap daw magloko ang isang babae. Oh. Dahil ibig sabihin, wala na daw talagang love. Pero hindi ganun yun eh. Yun kasi yung paniniwala lang talaga natin na kapag ang babae na nagloloko, ibig sabihin wala nang relasyon na mabubuo. Pero before mo pa pala mahuli itong girl, meron ka na mga segue na kinikilala sa opisina. Oo, meron. Okay, ito yung partner mo ngayon. Okay, naiintindihan ka namin. Wala namang tong judgment eh. Kumbaga, nililinaw lang Tapos, natin. So, DJ, go. may time na kasi na meron kaming breakup nung dati kong wife na mas matindi. Actually, parang bakit ko okay lang. Sabagay, di naman siguro wala naman makakaalam. Sa bahay namin kasi pinatuloy ko yung pinsang ko. Tapos nagkaroon ng relasyon yung ex-wife ko tsaka yung pinsang ko. Paano mo nalaman? Sa boarding house, nahuli ko sa cellphone, gano'n. Ibig sabihin, naiputa ka sa ulo, gano'n. Pero tinanggap ko pa. Hindi pa kami kasal noon, pero tinanggap ko pa rin siya. And then, tuwing may gano'n, pero may problema, tumatakbo ako dun sa Present isa. mo, ito. Oh.
May time na nahuli ako ng ex-wife ko dito sa present ko. Nagharap-harap kami. Pinili ko pa rin yung wife ko dati. And then nung dumating yung point na naghiwalay talaga kami, dito ako tumakbo sa present ko ngayon na wife. Na nakakaalam lahat ng istorya. Alam niya lahat. Ayun. So, paano mo nalaman na, etong ka-work mo na ito, na takbuhan mo sa oras na nagkakaproblema kayo nung first wife mo na, dito na ako magsisettle. Dito na ako titino, ganyan. Meron ka bang pakiramdam na, siya na talaga? Andyan siya palagi eh. Kasi hindi ko rin talaga iniisip na siya yung magiging... Akala ko kasi dati pubo lang eh. Talaga eh. Parang ganun lang. Kasi DJ, nakilala na ito ni partner mo ngayon yung ex-wife mo. Okay. Pero hindi kami mga close. Hindi sila close. Kasi, So, naging dahilan din ng pag-aaway ninyo ng ex-wife mo itong partner mo ngayon. Dati. Oh. Okay. So, kaya isa rin ba sa mga dahilan kung bakit hindi nyo masabi sa mga biyanan ninyo dahil tingin ninyo pangit yung naging pagkakakilanlan ninyo sa isa't isa? Naging nasira yung relasyon ninyo ng ex-wife mo dahil dito kay girl? Parang gano'n na rin nga po. Naiintindihan ko na yung story mo, DJ. Okay. Ikaw muna, dude. Baka may gusto kong sabihin mo niya. Kasi, dude, ang naisip ko naman dito, labas naman yung mga biyanan niya dun sa nakaraan niya. So, basically, walang ka-idea yung biyanan niya dun sa lahat ng mga nangyari sa kanyang nakaraan. Yes. And hindi rin naman nila kilala yung first wife ng ating caller ngayon. Tama ba? Hindi nila kilala yung first wife mo? Opo. Pero kasi, partner, ang tumatakbo sa isip ni DJ, bilang isang lalaki lang din, mas mabuti nang hindi nila makilala o malaman yung background ni DJ kasi nga kakalkalin pa eh. Mas mabuti nang tahimik na lang, wala nang alam. Kumbaga you live in the present. Yes. Oo. And nasa kamay naman ni DJ kung sasabihin niya rin o hindi. At wala siyang plano. Tama ba? Wala kang plano na sabihin? Parang meron naman. Pagka parang magkaharap kami sa lamesa, parang gusto kong sabihin eh. Kasi kaya ko naman biruin yung mga biyanan ko. Mabait naman eh. Close kayo ng mga biyanan mo? Kumusta yung relasyon ninyo? Wala akong ibang masamang masabi kasi okay naman talaga. Okay na okay, as in goods na goods. Goods na goods talaga. Oo. Tapos yung wife mo, goods na goods naman kayo, wala na kayo naging issues ngayon pagdating sa tiwala, pagdating sa nakaraan, di na binabalik ba yung mga nakaraan? Dati mayroon siya mga segue ng mga bakit pag may nakikita siya, halimbawa, lugar na pinuntahan namin dati, may naaalala ka, di ba? Ganon siya. Seryoso o biro? Medyo pabiro siya. Pero silosa kasi talaga yung asawa ko eh. Pero mahal na mahal mo ngayon? Oo naman, kasi dalawa na kids namin eh. Pero tanggalin natin yung mga bata. Mahal mo, kaya mong panindigan. Oo naman. Mahal. Mahal niya. Tsaka kasi, alam mo kasi, simula di ba sabi ko nga, yung unang wife ko, sinugal ko doon kasi parang tinulungan ko siyang, malaki may naitulong naman. Hindi ko naman sinasabi na ako ang tumulong sa kanya para makapag-abroad siya. Kasi nasa magandang lugar siya ngayon eh. Malamig. May yelo. May ano? May yelo. May yelo. Ice? May ice.
yung bansa. May lupa din, land. May Ganun. lupa din ako, syempre. Tapos syempre, kasi pinangarap ko rin yun eh. Baga parang, meron pa rin akong panghihinayang doon sa ano. Pero, okay naman ako, stable naman ako. Ganda trabaho ko ngayon. Mas nakakangat kami sa buhay ngayon. Kasi, yung asawa ko, magaling siya sa paghawak ng pera eh. Yun din yung isa sa nagustuhan ko sa kanya. Wag daw sasabihin ng walang pera. Walang budget. Ganun lang. Ako baka maalala. Baka maalala. Kasi sabi niya, lagi ko sinaikinig tuwing uwi ako. Baka daw kasi nagkikwento ako dito. Sabi ko, baka one time, lumawag ako. Baka daw ikwento ko yung mga pasensya na, first time ko kasi. Okay lang, Dapat DJ. mas malalim pa yung kwento. Kaya lang Okay lang, bitawan mo lang. Marami ka pang oras para ikwento, DJ. So sa madaling salita, DJ, na tama ba kami ng pagkakaunawa at pagkakaintindi dito sa tawag mo na sinugal mo yung relasyon na pwede mo pa naman maayos o pwede mo pang yakapin pa yung relasyon ninyo ng ex-wife mo dahil dito sa taong minahal mo ngayon. Tama? Oo, parang ganun. Sinabi mo kasi sumugal ka na eh. Sinugulan Kasi niya dati- talaga yung present niya. Sinugulan mo talaga tong present mo. Binigay mo lahat kasi tinulungan niya eh. Hindi. Parang kasi ganito, di ba, yung dati kasi walang-wala naman ako. Kasi alam ko naman na yung ex-wife ko is maganda may mga plan niya sa future niya. Sabi kasama daw ako dun eh. Mga ganun eh, siyempre. Kumbaga, may pa rin, parang masakit pa rin. Dito lang pero okay na. So, kasi nung parang nagpakasal na sila, tapos alam mo, parang hindi kasi nawawala yung may naiisip ka rin pa rin sa kanya eh. Si first wife. Oo. Kasi di ba sabi nga doon sa isa napanood ko doon kay Labay, sabi, hindi naman nawawala yung pagmamahal mo sa isa-isang tao. Tama. Di ba naman? Nasasanay ka lang na wala siya. Tama. Di ba? Nag-iiba lang ng level, ganon. Oo. Parang sabi, masaya na rin ako para sa kanya. Kasi mas okay naman ako ngayon. Paano mo nabalitaan na kasal na siya? Kasi close ako ng mga family niya eh. Friends pa kayo sa FB? Oo naman. So updated ka? Oo. May nag-update sa akin, hindi ako nag-ano. Nilalapitan ka ng balita? Ha? Nilalapitan ka ng balita? Yeah. Oo, kahit yan nasa ibang bansa, sasabihin, uy, tol, alam mo na ba? Ay, sorry. Ay, TJ, Alam mo tingin mo love pa ba yan o nagigilty ka lang din sa mga guilt na lang yan na may nagawa ka rin kasi sa kanya kaya na-trigger din siya magloko? hindi talagang mayroon siya matawag sa babae. No? Pakiulit nga ulit? Talagang siya eh. Ganun siya eh. Alam mo. Para siyang maganda, mabait tingnan, pero may tinatago siyang Kulo, ganon. Kate. kulo tsaka kate. Hindi ko mabanggit eh. Oo. O lang. Ay, Ilabas mo lang yung mo. At least na ilalabas na nalilinaw natin yung call na to. Oo. Hindi, tsaka dude, alam mo, naisip ko, DJ and Titan Jello, naisip ko lang na minsan kapag nag-express din talaga tayo ng nararamdaman natin for the very first time, parang tayo din minsan lost tayo eh. Tama. Parang din tayo, yung naliligaw tayo kung ano ba talaga yung dapat nating maramdaman. Pero kapag na-verbalize natin, doon natin mas nare-realize na,
ito pala yung naramdaman ko. Parang pinoproseso mo pa din yung nararamdaman mo. Parang vini-verify mo and validate mo yung sarili mo through talking to other people kung ano ba talaga yung estado ng utak mo at estado ng puso mo. So, etong ganitong ginagawa mo ngayon, DJ, it helps you actually para malaman mo talaga kung anong estado ng puso mo at utak mo. Kasi ngayon, kanina nagtatanong kami ng mga bagay-bagay. O, ano ba yung ano mo? Ano ba yung ito ba yung Kasi nangyari ito sa'yo? dati, yung heartbreak namin, yung paghihiwalay namin. Kasi parang yung alam mo yung wala akong makakausap dati. Pag-iisa ako sa room, gano'n. Buti So, nga ngayon mo yata lang talaga nalalabas? Maloko nung dati. Pero buti na lang, may mga tao na lalapitan. Naiintindihan. Saka maraming nakakampi sa akin, gano'n. Baga, sumimpat siya. Yung nagbigay ng simpatya sa akin. Yun. Tapos yun. Nakilala siya. Parang sa lugar namin kasi, kalugar ko kasi yun eh. Nakilala. Kumbaga, wala siyang social media. Hindi na siya yung ex-wife ko. Kasi balitang-balita sa amin yun eh. Baka sa buong bayan eh. Bakit? Bakit nalaman pala ng buong bayan? Maraming chismosa eh. Ano mo na yan? Tsaka marami din akong kaibigan eh. Nagko-confide ka sa kanila? I mean, nag-confide ka sa kanila nung time na yon? Meron akong sinabihan na. Kung ano Nag-open ako sa talagang kaibigan. nangyari. Actually, sa mga kaibigan ko lang, hindi ko nga alam ba't ganun. Nakumalat, Laging sumabog bigla. Kahit sa matatanda, kumalat yung ganung balita na. Tapos, may mga issue kasi na yung sabihan, yung dati kong biyan, sa parents ng dati kong wife na ba't daw pinagkakalat ko na tinulungan ko daw. Ako daw ang bakit daw pinagkakalat ko na malaki daw na itulong ko, bakit siya nakaapag-abroad, gano'n. Sabi ko, pinunta ko sila kasi alam naman nila yung galing ko. Wala po akong, kumbaga, tinapat ko sila on face-to-face na kilala niyo po ako, hindi ko po kaya gawin. Alam naman nila. So, kasi may mga chismis nababago kasing istorya. Oo kasi ang mga storya ngayon nag-e-evolve eh. Yes. Pag napasa sa ibang tao, biglang nadadagdagan, nababawasan eh. Nagdadagdagan eh. Tsaka hindi mo na kontrolado yun, 'di ba? Kung ano yung lalabas dun sa bibig ng mga kaibigan mo. Kasi nung mga panahon na yun, ang tanging gusto mo lang namang mangyari mailabas yung bigat ng nararamdaman mo, mapagaan kahit papaano yung sakit na nararamdaman mo kasi masakit din talaga yung nangyari sa inyo. Oo, opo. Ngayon na nagpaplano ka na maikasal dito sa present partner mo. Kailan mo balak? Kaya lang kasi, baka next year, pag medyo stable na yung gasolina. Pero paano kaya yan? Kung kukuha ka ng Senomar ngayon, anong magiging Hindi ko pa ulit pala natatry. Kasi actually, hindi naman ako kumukuha ng Senomar eh. Natatawa nga ako last time kasi gustong tinignan ng wife ko, yung wife ko ngayon na tinesting niya kung single ka na? Hindi, dati pa. Hindi pa naman single sigurado. Kinonfirm siya talaga kung kasal ba talaga ako. Hindi, dumating sa akin yung Senomar, di lalo siya, nasaktan pa siya. Siyempre. Ganun ang mga babae, no? Parang, tingnan nga natin kung talagang kasal ka. Ganyan. Confirm. Parang kasi sila ng bato ay pupukpok sa ulo eh. Pero at least inamin mo naman bago siya kumuha ng Senomar mo. Di, alam niya. Kasi talagang updated siya sa in-stalk niya ako eh. And tsaka parte siya, diba? Ng buhay ninyong tatlo eh. So ngayon, kung kukuha ka pa, hindi ka pa sigurado kung yung nakalagay sa Senomar, annulled ba yun if ever na Siguro nakalagay. na single na siya ulit?
Kung kasal ka na dati. Hindi pa kasi namin alam ni Titan Jello, wala pa kaming ganun eh. Wala pa naman kami sa process ng annulment. At ayaw natin mangyari yung ganyan, di ba? Siyempre, pinagdarasal natin na maging maayos ang ating mga relasyon. So, DJ, balak mo na magpakasal next year. Punta ka ba? Ay, antari. Wait lang, kilala ba kita? Hindi kasi DJ, ano kasi din, ang tagal mo kasing wala dito sa di ba? Top secret. Kasi Ang tagal mong nawala. ngayon mo lang ba nalaman? Kababalik ko lang maternity leave ako. Okay. Akala ko kasi single ka eh. Kung single ako, anong mababago doon? Hindi, akala ko kasi wala ka pang Ikaw naman, DJ. Wala naman eh. Huli ka na? Kasi kapag si DJ Titan siya lang ang naka-on air puro tumatawag eh. Kung ano? O yung alam mo na yun, puro rated SPG. Ay! Kaya pala, ang daming babaeng nag-share sa'yo, dude. Gusto kang... Kaya seryoso ka ngayon. Madami rin naman natatsempohan mo lang na yun yung napapakinggan mo. Marami ding seryosong call to si Titan Jello. Siguro lang talaga. Minsan ini-skip ko na lang kapag sabi ko, minsan kasi meron kasing caller na, di ba, yung ano ba dito? Ano ba tinatawag dito yung... SPG. Hindi yung mga di ba, bakla. So, yung mga May What? tawag doon sa Titan Jello, yung LGBTQ, yung mga gano'n. Tawag naman yun ng general, di ba? Yung LGBTIQ plus community. And kami naman... Diyan ko lang nalaman yun eh. Salamat kasi naging informative pa lang ating programa. Pero alam mo, DJ, dito sa aming programa, lahat naman wini-welcome namin. Baka nung time lang na nakikinig ka, nung naka-maternity leave ako, iba yung tumatakbo sa isip mo habang pinakikinggan mo yung calls kay Titan Jello. Umiinit ka siguro. Nga ako eh. Alam mo yon pag solo ako nagde-drive, pauwi ako, o kung hindi maganda, yung replay na lang pinapanood ko sa YouTube. Basta may free will naman tayo para piliin kung ano ang gusto natin sa buhay. Oo. Kasi ako, ang point naman ng programang ito, kaya nga ito na-imbento kasi lahat pwedeng mag-share. Kami naman dito ay tatanggap lang ng kahit sinong magkukwento. Kung ayaw mo yung caller natin, okay lang yun. Ang mahalaga, makapagbahagi yung caller natin na yun. Kasi siya nangangailangan siya ng kausap sa pagkakataong iyon. Actually kasi kanina, di ba, pag open ko ng TV, nasa office kasi ako ngayon eh. Night shift ako. Graveyard. Tapos sabi ko, wala yatang caller to. Susubukan ko munang i-dial. Denial to. Kasi biglang may tumatawag. Sabi ko, tumatawag na. Hindi ko naman talaga dapat ako tatawag eh. Kasi sige na nga. Kasalanan pa namin Andiyan. Kasalanan pa namin na may problema ka. Tumawag ka sa amin dito. Ganun ba yun? Hindi, DJ Titan. Akala ko kasi meron pang... Kaya tinanong kita, ikaw na ba dyan, DJ Titan Jello? May tagasala talaga kami. Akala ko kasi may mag-i-interview pa eh. Hindi, may tagasala talaga. May May tagasala. tagasala. Diretso na pala yun. Hindi, may form. May form yan eh. Tapos may tagasala talaga kami. Tapos after nung tagasala na yun, pumupunta na sa amin. Pinapasa na ng mga technician namin dito. Sabi ko, sige na, nakatype na yung yes pero hindi ko pa siya sinesend eh. Wow. Siguro ilang minutes pa bago ako isend eh. Sige na nga, sabi ko. Taray, napilitan, no? Napilitan ka pa sa amin, ha? Sana pala pinagbigyan ko na dito yung 20 caller natin na iba. Baka wala kayong caller kaya nag-share na lang ako ngayon. Wow! Hiyang-hiya ako sa'yo, DJ. Etong si DJ, no? At talaga, no? May gusto siyang ma-share but at the same time, parang naman, baka wala kayong dyan, caller. Baka wala kayong caller ngayon eh. May 20 lang naman kami tumatawag ngayon, DJ. Kaya nga eh. Ikaw Bukod yung sinagot sa problema eh. mo, oo.
O, di ba, medyo okay naman yung senior ko. Oo naman. Except lang dun sa dulo mo. Mm. Sa- Hindi okay sa akin eh dahil hindi naman totoo yung mga pinagsasabi mo, hindi mo pa buksan yung buo lahat eh. Ay, hindi pa ba? Oo eh, nag-ano siya, nag-hold back siya eh. Ah. Sabihin mo Oo yung nga eh, totoo, di kasi- ba? Kasi alam mo DJ, magpaparaya sa yung katotohanan. Ayun. Kasi ayaw mo Meron kasi ilabas eh. dapat kasi yan, DJ, mag-uumpisa dapat yan sa way back 20. Dapat pala isusulat ko muna, no? Hindi, alam mo, Dapat- hindi mo naman kailangan isulat eh. Kailangan mo lang maging matotoo. Tunay naman yun. Kaya lang, siyempre, may mga time na, may time skip. Di ba? Di naman, kumbaga doon na tayo pumunta sa pinaka summary ng kwento eh. Mhm. 'Di ba? Yun lang yun para lang sa akin. Yun lang naman yun eh. Kumbaga ang pagbabahagi naman ng kwento ay dapat nasa puso 'yan. At hindi natin kailangan pagtakpan yung Hindi, sarili natin. Oo naman, I agree. Na totoo yung sinasabi mo. But minsan kasi pag tayo yung nagkukwento, hindi natin nilalahat yung totoong pangyayari sa kwento. Dahil nga minsan pinoproteksyonan pa rin natin yung sarili natin. Pero Diba? meron talagang caller, napakagaling magkwento, no? Oo. Yung parang wala siyang, gusto kong maging ganun eh. Yung parang wala siyang, Alinlangan. wala siyang alinlangan. Alam mo, DJ, meron talagang ibang mga tao na gifted sa pagkukwento. May ibang mga tao na kailangan mong tanungin para mahugot mo sa kanya yung totoong nangyari. At may mga tao din naman na hindi pa lahat talaga nilalahat na ikuwento dahil meron ngang mga agam-agam pa, may pagpoprotekta pa ng sarili. Hindi ko alam kung alin ka dun sa tatlo, no? Pero, ang mahalaga dito, nakapagbahagi ka ng nararamdaman mo at in-entertain ka naman namin ni Titan Jello, di ba? Salamat po. Yun. Chikahan lang naman to. Alam mo yung parang magko-confide ka lang sa kaibigan mo. Wala namang Oo. namilit sa'yo. Yes. Wala rin namang nagsabi sa'yo na, wala kaming caller, ikaw na lang tumawag. Wala namang, alam mo, isa sa mga pinakamaipagmamalaki ko sa programang ito, wala po kaming peking caller. Okay? Wala po kaming gawa-gawang caller dito. Tama yun. Nasa kabisyo na lang po namin, nasa caller na lang yan kung totoo o hindi yung sinasabi nila. Ang trabaho naman namin dito is makinig. So, Kung kailangan na advice, magbigay. magbigay. So, yun lang. At on our end, hanggat walang lumilipad na tao dyan, hanggat naririnig namin na posible namang mangyari yung kinukwento ninyo, then we will believe you. Yes. Anything you say, we will believe you. We will listen to you. Pag-uwi namin ng bahay, ipagdarasal ka pa namin. Kung yun ay magiging daan para makamit mo yung kapayapaan. Pero DJ, diretsahan tayo. Bakit ka gustong tumawag? Anong gusto mo talagang ibahagi na kwento dito? Yun talagang pass na yun. Kasi nga, di ba, kinasal na siya eh. Kumbaga, parang dapat ako din eh, di ba? Parang naisip ko lang, actually pangit yung dapat sabi ko, hindi siya maging masaya eh. Parang naisip kong ganun. May naisip akong ganun, dapat hindi siya naging masaya kasi dahil sa ginawa niya sa akin. Pero pangit pala yung ganong isipin. Dapat Tama. Ganito na lang, kalimutan na lang. DJ, kung meron kang nararamdaman ngayon na gusto mong ilabas, kung may mensahe ka para dun to sa ex mo, kung sakaling nakikinig siya, o kung may makakapagpaabot sa kanya ng mensahe mo, yung tunay mo talaga nararamdaman, o kung gusto mo lang talaga ialisin yan dun sa sistema mo, meron ka bang mensahe? Nang sa gayon wala to sa pagkatao mo, sa sistema mo. Ay, hindi lang. Kasi last time na may pinarating siya na message sa akin, hindi ako natuwa eh. Sabi niya sa kapatid niya, baka pwede daw ako mag-ambag dun sa sabi ko, kaya mo na yan. Mas malaki yung pera. So, anong gusto mo na Pero mangyari ano? ngayon, DJ? Pero sana, maging, kasi may edad na rin naman siya. Maging masaya na siya dyan. Kasi yun naman talaga yung gusto niya eh.
Yun lang. Tsaka hindi naman ako iiwas na. Hindi naman na siya naka-block sa akin ganun. Oo. Kumbaga maging normal na rin yung buhay niya sana ulit. Bumalik na sa normal. Yung pag ano. Gawin siya ng Pilipinas. Ganun. Bukal naman sa loob mo yan, nasabihin. Oo naman. Oo naman, DJ. Kasi ako okay naman ako ngayon na sa buhay ko. Di ba? Sabi ko. Sana totoo. At sana yan talaga yung nararamdaman ng puso mo. May gusto ka pa bang idagdag sa mga nasabi mo ngayong gabi bago namin ikaw bitawan? Uy, maraming salamat sa pag-accept niya sa call ko. Ayun. Baka may bibigay kayong ano sa akin, payo, ganun. Ay, si Titan Jello magbibigay sa'yo ng payo. Go, dude. Handa ka ba makinig, Dij? Oo. Tinitingnan niya kita eh. Tinititigan mo ba ako maigi? Sa akin, Dij, ito lang Hindi napakasimple lang eh. Kung hindi ka pa nakaka-move on doon sa nakaraan mo, totoo naman yung sinasabi mo eh. Hindi mawawala. Masasanay ka lang. 'Di ba? Pero kapag mahal mo kasi ang isang tao at totoong nagmamahal ka doon sa kanya, handa kang maging masaya sa iba eh. Handa kang palayain yung tao na yun. Kahit hindi na siya sa'yo magiging masaya. Ganun ang true love. And kung alam mo naman na hindi rin naman ikaw ay naging perpektong partner niya, galing din naman sa mga bibig mo na may mga segue ka that time, siguro baka hindi talaga kayo para sa isa't isa. Siguro it's about time na mag-focus ka na lang sa present mo, bigyan mo ng oras, at syempre, para sa akin, mas maging bukas ka doon sa present mo at sa pamilya niya. Yung tinatago mo ngayon na naiisip mo na wag na lang sabihin dahil mas makakabuti. Mas makakabuti kung sasabihin mo yung totoo. Yun ang magpapalaya sa'yo eh. Walang ibang magpapalaya sa'yo kundi ang katotohanan. The truth will set you free. Yun yung basic na lagi natin dapat tinatandaan. At Dij, hindi na rin naman tayo bata. Hindi ka na bata, di ba? 34! 34 ka na. Oo, gusto ko eh. May anak ka na. Diba, hindi naman yung, pero hindi yung tunay na edad. Sabi, pwede hindi yung tunay na edad. Oh. Kahit sabihin mong mas matanda ka o mas bata ka, pero kinasal ka ni. May tamang tamang edad. pag-iisip ka ni. Tamang edad pa. Tamang pag-iisip. Diba? Oo naman, sir. Opo. Para saan pa ba? Diba? Kung nakikita mo nang maging masaya yung ex-wife mo, deserve niya rin siguro yun. At deserve mo rin maging masaya. Masakit, maloko, masakit, makita na yung taong nanloko sa'yo, mas nauna pa naging masaya sa'yo. Pero, ganun talaga eh. Yun talaga eh. Kailangan mo tanggapin yun. At kung ikaw nasaktan noon, huwag ka na makapanakit sana ngayon. Kasi alam mo yung sakit eh. So kung alam mo kung paano ka nasaktan noon, huwag mo na sanang bigay yung naramdaman mo sa taong minamahal mo ngayon. So paano mo papahalagahan yung sinasabi natin na huwag natin bigyan ng sakit yung taong nasa present mo ngayon? Maging totoo ka. Maging totoo ka hindi lang sa kanya, kundi pati sa pamilya niya. Kasi siya, alam natin na handa ka niyang tanggapin anytime. Dahil noon pa man na naglolokohan kayo pare-parehas ng ex-wife mo, tinatanggap ka na niya. Sabi mo, di ba? Pero yung pamilya niya, natatanggap sa'yo at yayakap na magiging sentro rin ninyo at gagabay sa relasyon ninyo para sa mga anak ninyo, sa pagsasama ninyo, dapat maging totoo ka din doon. Para matanggap ka din nila. Yun lang, Dij. Yun lang, napakasimple. Alam ko na alam mo na ano yung tamang desisyon. Okay po. Kaya ni DJ yan. Salamat, DJ. Alam ko nararamdaman mo na may insecurity, lungkot,
pagka-miss. Nandyan yan lahat eh. Nandyan lahat Medyo yan. naluluha na nga ako sa ano mo eh. Payo mo eh. Pero nandyan lahat yan, DJ. Hindi natin itatanggi yun bilang isang lalaki. Masyado lang tayo kasing mapagtago ng ating emosyon, pero deep inside warak na tayo. At alam ko, Dij, alam ko yun, na hindi mo lang masabi at ang hirap ibaba bilang isang lalaki yung barahan natin na nasasaktan na tayo dahil sa isang babae. Pero ganun talaga eh. Opo. Ganun talaga, Dij. Tsaka alam nyo kung bakit tinawag na present yung kasalukuyan. Present, ano ibig sabihin pa nito? Ito po ay regalo. You live in the moment, you live in the present. Ito yung pagtuunan mo ng pansin. Kasi ito ay regalo sa'yo. Araw-araw na ibibigay sa'yo ng Diyos. Ito ay regalo. And you have a choice para gawin kung ano yung mas makabubuti. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa pamilyang gusto mong buuin. And if kung naiisip mo na ang gusto mong buuin na pamilya ay yung tipo ng pamilya na masaya at walang tinatagong sikreto, it is time na umpisahan ng lahat sa pagiging totoo at pagbaba ng pride and ego. Minsan kasi yung ego natin and yung pride natin yung humahad lang sa atin para mas malasap natin yung tunay na ligaya ng buhay. Itong pride and ego na ito, yung parang babalik-balikan natin na, kasi nasaktan ako dati, bakit siya masaya siya, ako hindi. Pero yung tanong, are you speaking dahil pinapagana ka ng pagmamahal mo at ng respeto mo para sa sarili mo, ganun din sa pamilya mo? O itong gumagana sa pagkatao mo ay yung ego mo or yung pride mo. So, ikaw din mismo makakapag-realize nun sa sarili mo, makakapag-assess nun sa sarili mo kung bakit kailangan mo pang balikan yung nakaraan. Kung bakit nandun yung parte na nasasaktan ka. Nasasaktan ka ba dahil minahal mo talaga siya o nasasaktan ka dahil natapakan yung pride and ego mo dahil lalaki ka? There's a thin line between those kinds of pain. Mhm. Pain dahil na-hurt yung ego mo or pain dahil tunay kang nagmamahal. And if you are truly loving someone, you will never cheat even if may mga segue ka. Diba? I mean, dagdag pa natin yung mga segue. You will never do that to someone you really love. Opo. Tsaka DJ, bukod dun sa ang present ay gift, ang present is opportunity na itama mo kung ano man yung mga naging mali mo sa past mo. Yes, DJ. Naniniwala kami sa'yo na kakayanin mo yan. Mukha namang si DJ. Joker. Kasi sabi niya kanina na papangiti at nabibiru-biru niya daw yung mga biyanan niya. Wow. Panigay kasi ako. Pero ang hirap din kasi yun, partner, na si DJ, nandun na siya sa present niya, pero naiisip niya pa rin kasi itong si Paz. Although na hindi man alam siguro ni present niya ngayon na ganun yung ginagawa niya at may mga nagbabalita pa sa kanya and still friends pa pala sila sa Facebook. Hindi kasi mawawala yun eh. Minsan mapapatanong bilang isang lalaki pag nalulungkot kami, mag-isa kami, nagtatanong. Hindi maiwasan niya na i-view niya yung Facebook na ito. Facebook mo, no? I-view niya yung Facebook. Teach, tama ba ako dito sa sinasabi ko? I-view mo yung Facebook niya. Cellphone yung gamit ko. Titignan mo. Tapos, yung masakit dun yung makikita mo ng may partner na siya. Saya niya na, Pero alam mo rin naman sa sarili mo, masaya ka, di ba? Alam mo yun eh. Alam mo yun, masaya ka. Pero, ngirap lang, yun yung emosyon natin bilang isang lalaki na hindi natin mapaliwanag. Bakit tayo nalulungkot? In relationship naman ako ngayon. May sakit Meron pa rin kasi pala. time talaga na minsan
Mag-isa ka tapos wala kang magawa eh. Tapos maiisip mo siya. I think, dude, it applies to everyone eh. Wala namang gender eh. Minsan chine-check mo pa rin naman yung exes mo eh, 'di ba? Na parang naging minsan bahagi ng buhay mo. Depende kasi sa pagtatapos din yun eh. So, minsan i-check mo kasi kung okay lang ba siya, kung masaya na siya, kung ano kaya update sa buhay niya. Tapos makakaramdam ka din ng konting lungkot kasi minsan naman sa buhay ninyo sumaya ka sa piling niya. And maaalala talaga mo yun unless magkaroon ka ng amnesia. Di mo maalala yun. Di mo maalala yung saya na pinagsaluhan ninyong dalawa. So, tao ka eh. Kaya maalala at maalala mo. But it doesn't mean na gusto mong bumalik. Pwede mong alalahanin pero hindi ibig sabihin nun gusto mong bumalik. Bakit ikaw ba, DJ, gusto mong bumalik? May pagkakataon Hindi siguro. Gusto Hindi mo? naman ah. Hindi na o hindi pa? Hindi na. Hindi Very na. good, very good. Tama Hindi yan. na. Kasi meron na akong mga chikiting eh. Ngayon, meron pa rin ba? Nawala siya. Natusokso na lang. Kilo-kilo Ano na yun? lang, hindi na isang buong baboy, ganun ba? Ha? Kilo-kilo na lang ngayon, tikim-tikim na lang ngayon, hindi na nagbabahay, ganun. Hindi ko magets. Nawala ako. Okay, ang ibig kong sabihin, chicks, segue na lang ngayon, kumbaga hindi mo na siniseryoso katulad nitong nangyari na kare. Di ba? Tawa mo pa lang. Nako DJ, wag mo na akong lokohin. Galing ako dyan sa pinanggagalingan mo. Hala, Pogi mo meron. kasi. Meron pa. Pogi ka ba, DJ? Ha? Pogi ka? Sino kamukha mong artista? Si Choco Martin. Choco Martin. Dude, Choco Martin. Choco Martin. Pero willing ka na kapag nalaman yung mga segue mo, may iwan ka. Ngari, kung totoo man yung mga segue, paano kung di makatiis, di ka tanggapin, o wala ka, ganun. Hindi naman, wala naman ako nga doon. Wala naman ganun ngayon. Okay. Sabi mo eh. Tutuwa talaga ako dyan sa tawa mo eh. Tignan mo. Natatawa lang si Rocky. Ang galing mo mga banat mo. Oo nga And then, eh. kasi talaga, kasi talaga, sa mga DJ kasi ng Love Radio, si DJ Rocky talaga yung crush ko dati pa. Thank you ha. Thank you. Di pa naman tayo nagkita ng personal, no? Hindi po. Buti na lang. De, charot lang. May darot to talaga si DJ, oh. Baka mamaya, pakilala pa natin sa isa't isa nun. Baka single pa, no? De, charot lang. Anyway, DJ, maraming salamat sa pagtawag mo, ha. Thank you sa inyong dalawa. Update mo kami, ha, sa pangyayari sa buhay mo, ha. Baka mamaya, ibang daan na Tatawag yun. ulit ako next time. Oh, ibang Yes, daan yung DJ. daanan mo bigla, mag-U-turn ka. Tawa ko na. Okay, Thank you, bye-bye. DJ. Thank you. Thank you, DJ. Good night. Good Good night, good night. Ayan po ang ating napakinggan. Ang top secret sharer natin na si DJ. Si Titan Jello, ang dami talagang advice pagdating sa ganitong klaseng usapin. Iba talaga pag experienceado, no, dude? Oo naman. Oo naman. Oh, yung Siyempre. mga advice si Titan Jello galing sa puso yan. Oh. Galing sa puso. Galing sa nguso. Galing sa puso o galing sa nguso? Galing sa puso, dude. Okay. Diba? Tinaw. Yan yung stock mo pa, dude. Di na. Alam, Check mo pa, dude. dumaan tayo sa mga ganun noon. Noon, ngayon, Wala na. wala na. Kasi dapat makukontento ka eh. Totoo yun. Dapat kung alam mong nasa tamang tao ka niya, pahalagahan mo yun. Mahirap kasi kapag nawala pa yung tamang tao na yun. So paano mo ba malalaman yung tamang tao? Yun yung tamang tao na kaya kang intindihin sa pinakapangit mong sitwasyon. Mahirap mahanap yun. Yung ganong tao na kaya kang mahalin sa pinakapangit mong imahe. Yung kaya niyang marinig
makita, ma-feel, o mismong maranasan yung mga flaws mo. Yun yung dapat mong ingatan na tao. Kasi ang hirap maging totoo sa karelasyon mo. 'Di ba? Kapag girlfriend and boyfriend kasi nandyan yung stage, nasa stage pa kayo ng pagarbuhan eh. 'Di ba? Parang pagandahan pa. 'Di ba? Na parang meron ako nito. Meron ako nito. Kaya ko to, ganito, ganyan. May bibigyan kita ng ganito. Ganito yung ino-offer ko. Pero kapag nagsama na pala kayo, doon mo makikita na hindi pala ganoon. Kahit pala wala kayo. Pero kung alam nyo na mahal nyo ang isa't isa, kung paano kayo uunawa sa isa't isa, paano nyo pagtutulungan yung buhay ninyong walang-wala, makulay pa rin eh. And doon ko na kita ngayon sa buhay ko na to na may tao palang yayakap sa akin sa kabila ng lahat. And same kami, ganun din siya na sinabi niya rin na may tao palang yayakap sa akin sa kabila ng lahat. Yung tipong kahit matinik ka, no, niyakap ka pa rin kasi kahit masakit. Yes. Kaya paano mo pagagawan ng kalokohan yung tao na yun kung alam mo naman na ikaw nga mismo sa sarili mo na hindi ka nakatanggap-tanggap, tinanggap ka niya. Paalagaan mo yun. Ang tawag doon, rare breed. Rare find. Kung yun ang definition mo ng the one, well, Diba? go. Crossbreed kasi ako eh. Shih Tzu Shih Tzu tsaka Bulldog. Diba? Shih Tzu tsaka Bulldog, dude, ang tawag doon, Sheepdog. O kaya Shibol. Shiboldog. Diba? And I think kung ito si DJ kung ano man yung mga kapangitan na pangyayari sa kanya noon na nangyari sa buhay niya, yakapin niya, tanggapin niya, paintindi niya doon sa tingin ko tanggap naman na siya eh. Diba? Tanggap na siya. So, Oo. Tsaka maganda talaga na makipagrelasyon ka doon sa, may maganda kang relasyon doon sa mga biyenan mo. totoo yan. Ang hirap din naman kasi na sa iba pa nila malalaman yung nakaraan mo. Di ba kapag nagsasama na kayo sa isang bahay, minsan di ba kasama yung mga extended family, kasama yung biyanan mo, makakasalamuhan mo yan forever eh. Kumbaga yung taong pinili mo na gusto mo makasama habang buhay, extended dapat sa mga magulang niya yung pagpili mo rin eh. Tama. Diba? Hindi mo rin kasi sila mapipili. So, dapat sila din, pakikisamahan mo, ibibigay mo din sa kanila yung respeto sa pamamagitan ng pagbibigay ng totoo or pagbabahagi ng katotohanan sa buhay mo. Totoo yan. Pangit talaga na malaman pa ng mga biyanan mo na manggaling pa sa ibang tao yung tungkol dun sa nakaraan mo. Sabihin na natin na hindi na siya essential ngayon, hindi na siya vital information ngayon. Pero ma-appreciate nila na nagsabi ka ng tungkol sa nakaraan mo. Agree ako dyan, partner. Kasi may mga bagay na dapat mong sabihin at may mga bagay na hindi mo na dapat sabihin. Pero kasi sa ganong case, di ba, dapat mo sabihin. Oo. Di ba kapag namamanhikan, bago pa nga mamanhikan kapag hihingin mo pa lang yung kamay ng isang babae, dapat talaga, dun sa mga magulang niya, sasabihan mo sila na, by the way po, ito po yung kumbaga, 5 po yung anak ko. sinabi mo yan? And then, dude, yung parang Iba-iba pong babae. yung tipong parang hinuhubaran mo yung sarili mo. Totoo. Hindi lang sa partner mo, kundi sa mga magulang niya. Respeto eh. Oo, part of Respeto. yun part of respect. Yes. And at the same time, parang gusto mo din na pagkatiwalaan ka nila. Yes. And paano kapag kakatiwalaan ng mga magulang ng pinipili mong makasama habang buhay, kung sa parteng yun, Hindi mo kaya maging hindi mo totoo. kayang maging totoo. Yes. Gusto mo nire-respeto ka pero hindi mo nire-respeto yung emosyon nila. Diba? Ganda, ang galing mo talaga. Hindi, dude, mas magaling ka kasi iba talaga pag galing sa experience mo. Pagpunta ko dun, alam niyo po, may sasabihin ako sa inyo. 5 po yung anak ko, iba-ibang babae. Ay, anong naka-ready sa'yo nun? Ha? May dala ka yata ron. Wala, hindi ako nagdadala. Akala ko nagdala ka ng titulo.
O, ito na po ang lupa para sa inyo. Di ba? Dapat kung meron kang babalitang alam mong medyo hindi ka aya-aya, dapat meron ka agad pang sunggab na pang good news, di ba? Kumbaga, okay, sabihin mo na ngayon na meron kang ganito, first swipe. Tapos, dun sa gilid mo, may nasa pocket mo na, ito po yung susi ng sasakyan para sa inyo. Yeah! Ewan ko na lang. Gawain ng Ayun lang. Ayan, yung pag third floor ni Tay. Ay, kaya pala, dude, nakapagpa third floor ka. Kasi inamin mo, tapos, sige pa, ako na pong bahala sa pagpapa third Wala pa floor. akong aminin doon. Yun nga yung dapat eh. Yung sila yung nauna eh. Charot lang, may darot. Anyway, ang ganda ng mga diskusyon natin. At Yes. maraming salamat sa ating top secret sharers. Again, sa programa pong ito, hindi po natin napipili talaga kung sino yung magiging caller natin. No? Kumbaga, iba-iba po ito. At one thing is for sure, hindi po peke ang mga top secret sharer natin. Yes. Kung sakali man po na meron dyan na hindi sabi na totoo, baka merong gawa-gawa lang yung kwento, nasa sa kanila na yun, nasa sa inyo na yun. Tama. Kami lang naman dito ay nagtatrabaho at in-extend namin yung trabaho namin na maging din to, parang community service. Alam mo yun, Tama. dude? Diba parang at some point, ito yung tinatawag natin na social responsibility. Totoo. This is our social responsibility na, okay, magbibigay kami ng programa, gagawa kami ng programa na maging bukas sa lahat ng mga taong gusto magbahagi ng kanilang pinakatatagong sekreto. Tama. And the reason why there are lots of people na nagkakaroon ng mental health condition ay dahil walang gusto makinig sa kanila. Mhm. Dahil napupuno ng mga panghuhusga. Tama. And hindi kami eksperto dito, pero we want this to be an avenue for you to share. Kung ano yung mga kaya namin ibigay sa inyo, ibibigay namin. Yun. Ano yung mga kabisyo, muli sa oras natin na 12:26 a.m. Kasama nyo po na nag-iisang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ang inyong basa princess, DJ Raketera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Para po sa ating caller ngayon sa Top Secret, handa ko pong awitin sa'yo ay awitin ni Moira De La Torre, Ikaw at Ako. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!